Together with Father Biel, our vice rector and the rest of our community, cathedral staff, I would like to greet each and every one of you a Merry Christmas. Merry Christmas, maligayang Pasko po sa inyong lahat. Palakpakan natin ang Panginoon. Ngayon, humarap kayo kayo sa inyong makatabi at sabihin nyo, Merry Christmas. ko ninyo ang number para sa Gcash. Huh? ha? Uh. My dear brothers and sisters, on this day, Christmas Day, there are three things that are extraordinary, special. Three things. Number one is food. Food. I know some of you or many of you partook of delicious food last night. Spaghetti bagong luto, no? Naiinitin pagkatapos ng mga ilang araw. Lechon, hamon, take easy on the ham, no? So food. And even after this mass, some of you will go out, dine in, or go back to your home and continue partaking of the food, delicious food, ang sarap kumain kapag araw ng Pasko. So number one is food, delicious food, plentiful food. The second thing that becomes special, extra special today, is family. Family. You are very happy because your family is complete. Kaya nga po yung ibang mga Pilipino, sinisikap na makabalik ng Pilipinas, makauwi ng Pilipinas para makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. And at this point, I would like to welcome in a special way our kababayan na balikbayan, no? So yung mga balikbayan na naririto, galing pa ng Amerika, galing pa ng Middle East, galing pa ng Europa, welcome po. Palakpakan po natin yung mga umuwi. No? At tumatanggap po kami ng dollar no? at euro. So this family. Yung mga hindi nakikita-kitang miyembro ng pamilya, nagkakasama-sama kapag araw ng Pasko. Buo ang pamilya. Of course, we also remember and pray for families whose some members will no longer be with them. We pray for them. Ang sakit kasi minsan kung kailan-araw ng Pasko, dun pa hindi kumpleto ang pamilya. But we give thanks to the Lord. You give thanks to the Lord if your family is complete. That's the second. Food, family and the second and the third is friends friendship you are not only with your family some of you are going out with your friends three things that make this christmas day extra special pagkain pamilya pagkakaibigan Magpasalamat po tayo sa Diyos kapag meron tayo nung iyon. Magpasalamat tayo sa Diyos kapag meron tayong pagkain sa hapagkainan. Magpasalamat tayo sa Diyos kapag buo pa ang ating pamilya. O meron tayo mga pamilyang nakakasama ngayong araw na ito. Magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat meron tayo mga kaibigan Ika nga, friends, through thick and thin, mapaaraw, mapaulan, mapatagumpay, maging sa kabiguan, kasama, walang iwanan. But isn't it also the message of Christmas? Isn't it also the message of today's celebration if you must have noticed that there is an extra character in the belen of the manila cathedral saint francis of assisi dressed in dalmatic because he was not a priest he was a deacon saint francis 800 years ago yesterday, last night, 20, uh, 1223, he started this tradition of Belen. Si San Francisco, walong daang taon ang nakalilipas ang siyang kauna-unahang gumawa ng Belen sa Gresyo, Italy may mga buhay na hayop at may sanggol na inilagay niya sa isang sabsaban. That is why this year, we celebrate the 800th anniversary of that first Belen in Italy. That is the reason why the image of St. Francis of Assisi is added to the Belen, to the Nativity. What did Saint Francis want to convey? What message did he want to give to the people of Gratio? Three things food, family, and friends. Food. Do you know that the word Bethlehem, where Jesus was born, means house of bread? Yan ang ibig sabihin ng Bethlehem o Belen. House of Bread. They went to Bethlehem where Jesus was born to the house of bread. And do you know that the manger, the manger on which Jesus was placed after he was born, eh yun yung kainan ng mga hayop. Doon inilalagay yung pagkain ng mga hayop, yung sabsaban. Doon kumakain ang mga baka, ang mga kambing. Kapag inilagay mo si Jesus sa sabsaban, eh parang sinasabi mong, eto ang tunay na pagkain. The food is not the yummy. The food is Jesus himself. That is why when Jesus began preaching what did he say I am the bread of life I am the bread of life As we celebrate today Christmas day we are being reminded that Jesus came in order to be food not only of our physical body but more of our spiritual for spiritual nourishment. Si Jesus ang tunay na pagkain. Wag lamang nating busugin ng ating mga katawan ng hamon, ng lechon, ng mga masasarap na dessert. Sana Busugin din natin ng ating mga kaluluwa ang ating pagkatao ng tunay na pagkain na walang iba kundi si Jesus. Jesus is the real food. Jesus is the real nourishment. You know, the other day, at the end of the simbang gabi, binati ko yung mga nakakumpleto, no? O, sino yung nakasyam na gabi? Taas ang kamay. Nagpalak, nagtaasan ng kamay. Ang dami, no? So, sabi natin, sabi ko, palakpakan natin yung mga nakakompleto. Pero ipinaalaala ko sa mga nagsimba, nung simbang gabi, ang pagsisimba, hindi lamang kung, ar kung simbang gabi. Hindi ka lang kumakain siyam na beses sa loob ng isang taon. Hindi. You eat on a regular basis. Some of you not only eat three times a day. Some of you eat even three times a day and several times in between. Tayo lang yata mga Pilipino ang mahilig sa merienda. So may agahan, may mi merienda, may mi tanghalian, may mi merienda, may hapunan, may merienda, at habang kumakain ng pinakahuling merienda, pinag-uusapan ano ang almusal bukas. Na, we like to eat. But my dear brothers and sisters, let us not just nourish our physical body, let us nourish also our spiritual life by receiving frequently the food of the soul the Eucharist. Yan ang unang regalo sa atin ng Diyos. Pagkain ang katawan ni Kristo. Si Jesus na nasa sabsaban ay ibinibigay sa atin para maging pagkain natin. Ang pangalawa ay pamilya. Pamilya. Sa ebanghelyo narinig natin ang magandang pagpapahayag ni San Juan tungkol sa salita na nagkatawang tao. And part of the gospel that was proclaimed was saying this, but to those who did accept him, he gave power to become children of God. By his birth, we became children of God. That is why we can call God Father. God becomes Father to us. And that is why we become brothers and sisters in the Lord. Di ba? Sa misa, ganyan ko kayo tinatawag. Mga minamahal kong kapatid. Payag ba kayong kapatid niyo ako? No? Not, not, not physically, of course. Pero sa iisang Diyos na ating Ama, tayo'y naging magkakapatid. At dapat tayong magturingan bilang isang pamilya. Sapagkat sa pagdating ni Jesus, tayo ay naging isang pamilya ng Diyos. That is the second gift of Christmas. And the third, because of the birth of Jesus, we who are sinners have become reconciled with God. At sabi nga ng awit, And men shall live forevermore because of Christmas Day. Kaya na pa rito si Jesus para muli tayong ipakipagkasundo sa Diyos. Inaway natin ng Diyos eh. Tinalikuran natin ng Diyos. Pero bumaba ang anak ng Diyos at naging taong katulad natin upang muling buuin ang ugnayang pinutol ng kasalanan. The third gift of Christmas Is that we have become friends with God again. Food, family, and friends. The message of Christmas, which is not only today or for today, the message of Christmas that is true forever. Mga kong kapatid, magpasalamat tayo sa mga biyayang ito. Biyaya ng pagkain, biyaya ng pamilya, biyaya ng pagkakaibigan. Amen.